maglaro ng loto. Tanda nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang pangatlong draw para sa draw number 3207. Ang nasingan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. First winning number ay 2. Number 2. Babalik po natin ito para magkasama sa pangalawang pag-ibig. I'm ready. At ang ating second winning number ay 33. Number 33. Official winning combination for our 8.5 p.m. draw today, February 19, 2025 are numbers 2 and 33. 2, 33 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako pong muli si Larissa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi tumurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw results for February 19, 2025. 8:45 p.m. draw are 0233 sa order. 0233 sa order. Kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino.